Personal book collection of Attorney Oscar Rodriguez. Baka siya yung may-ari nito. Rodriguez Park na ito. Bango. Wow, ang ganda. Ito siguro yung opisina. Tingnan natin yung book niya. Siya may-ari nito, kuya? Espa. Uy, I have this one, oh. Mom's a book lover. Ano meron dyan? Hehehe. Tolstoy, mahilig si Attorney kay Tolstoy. Ito sa resto. Yes, sir. Galing. Pang mga collection. Oh, haha, gotcha. I have the same thing. Honor thy father. Gusto niyo pong humingi ng mga books na yung pinagita ko. Ay, yung ilaw. Ayan, book collection. Wait lang, titignan ko yung libro. And the Bible. Let me see. Wow, ganda. Ay, ganda dito. Oo. Malaki. Bango ng libro. Magbasa siguro. People's War. Ganda, no? Ganda pag ganito library mo. Salamat. Thank you po. Kung gusto mo ng book na kay Congressman ako. Meron? Congressman siya. Congressman. Hindi pa po. Last na po yung pagka-mayor niya. Ha? Paakyat. Many steps daw ito? 140. Wow. So, dito pa rin tayo sa Pampanga. Dito na to sa may ARAYAT. Merong
mini library doon na parang museum at 50 per head ang entrance. Ito daw 240 steps. So good cardio to, pampagutom mamaya kasi magdi-dinner kami dun sa Graceland Buffet mamaya. So samahan nyo kami. Nakaka 140 na tayo dito. 100 steps more. Ha? Struggle sa paakyat. But rewarding naman. Ang view. Kapit lang. Thank you, Lord, for this opportunity. For this blessing na maka-travel with family. Ay, iba rin talaga ang effect ng nature. I think for us, it draws us closer to our great creator. Resting first before proceeding. 240 steps this way. Kamote. Uy, budol guys. Kala ko 100 steps more. Para kalagay dito 240 steps pa that way. Goodness gracious. Hope. There's hope. O di parang namamasyal lang. Picture ko kayo dyan. Dyan into the woods. So dito kami sa hindi masyadong matarik. Chill lang. Yung nakalagay kasi dun. Another 240 steps pataas. Don't forget to bring water with you. Hingaling kayo dito. Pero it's good cardio. Lakad-lakad lang tayo. Daming puno. Grabe ganda naman ito. So there's hope, love. What comes after love? We will see. Kaya pa? My strength pa over there. I don't think I have enough strength for the strength over there. Yeah, I know. I know. Kala ko hope, love, faith. And that's it. My strength pa. Uy, ang taas nito. Easy naman.
Pambihira, oo. Ginoo. Woo! Is this the summit o paakyat pa? Forest Sanctuary. Pwede dito. Sasakyan. 10 minutes. Oh, Naya. Kape. Sinukuan. Ang putik sa sakuan. Kasi may kape paakyan. May view deck. Bird house. Lo, langgam ba yan? Napula. Upyo.
next ate. Careful lang, dahan-dahan. Be careful. Humawa ka na lang, Naya. Ay, baka hindi mo makita yung ano. Sa gitna tumakbo para may support. Ayan na. Pababa na tayo.
After ng 240 steps, meron pang plus over there. Pero at least pababa na. So kung trip nyo ang nature, tamang lakad dito. 50 pesos per head. May free access sa library. May coffee shop sa taas. May mga silog-silog. Hot and cold drinks. May view deck, tree house, and what's that? Bonfire. Dito yan sa Rodriguez Eco Park. Maganda lang kayo ng stamina. Stamina for 240 but 380 steps ata yun. Okay. Any year